lang yan. Kapag kalala, masasama yun. Kaya naman ako gano'n. Julie, pag kinasal na kayo, makikita mo itong mga video na to. Nare-regalo mo sa amin. Habang kinakasal. Sa kwarto. Tali mo? Yun yung mga habang papanoorin. Ay, yung mga pala. Uy! Ginagawa mo dyan. Diyan ka nagtatasa. Lumulugod lang siya. Hindi mo ba ito? Ano to? Apat na to. Yan, sige. Okay na to, apat. Pero ng ano? Ang kailangan mo. Tama. Tapos magpahinga. Relative. Kailangan. Hindi siya... Gradually, spring camp. Gradually. Kinakal mo? Anim na. Ay, apat. Ay, 5 lang po. 6 yun nandito. Buksan mo yung all purpose. Ayoko nga pala. Ako na yung muna. Tasya pa ba yan? Bago mo itamay. Konti na lang. Konti. Masarap po, tingnan mo. Yan po. Sarap. Yan lasa. Wala pa yung hair so cream. Hindi lang. Wala. Baka maubos ko sa'yo. Hindi mo siya nalagyan ng konti. Ano yun? Lalata mo. Yung maganda. Hindi, pwede mo yung sabay dyan, Ben. Ano sabi ba? Matutulog dyan dyan. Alam ko, blender to eh. Oo nga. Ano nga? Sabay mo na parang. Ano yung green na? Ano yung mga ito? Ha? Yung green. Yan na yun. Bakit ka? Julie. Basta ba kasha eh? Kasha ba? Ay, ito na yun. Nakikita mo yung latest? Ayan, latest. Masarap yan. Latest. Dapat daw, sabi ni Sarah, matagal para gamot yung pag-me. Sama mo dito. Problema na. Wala lumabas eh. Dapat daw matagal para yung pag-me. Oni?